So yun, hello, what's up guys, it's Kwentong Barbero once again and welcome back to Kwentong Barbero TV. Yes, and for today's video guys, unboxing tayo ng Kemei na detailer. Itong Kemei na detailer na to guys, pinadaan lang sa akin to ni Kuya Rovic. Ito siya. Yan. Yung dati ko nang nasa video, lalagay ko sa link yung description. Ilalagay ko sa description yung link ng video. Kung sino siya. Yan. Tapos bumili siya ng bagong detailer, pinadaan sa akin para i-unbox ko daw for the content. So, here we go. So yun guys, ito na yung Kemei detailer natin, model KM-127. Ayan siya guys, ayan. Yan. So sa box, may nakalagay siya na 1,200 mAh battery. Yan. Ito yung inclusion, brush, oil, 3 bala. So, bubuksan na natin siya guys. As usual, box ng Kemei, ganito talaga. Open na natin. Yun. Ito na yung detailer. Yan. Buksan na natin siya guys. Naka-plastic, may cover din yung talim niya, tsaka all metal na rin siya guys. Yan, Kemei all metal. Yan guys. Kaibahan lang nila guys, yung talim niya walang tatak na Kemei. Yung 1949 meron. Tsaka, pero maganda siya, naka-gold na kasi siya. Yan. Try natin siyang buksan. Yan. 94% at 6,500 RPM. Legit. So, yun guys, ito siya. Yan. Malakas. Then sa likod, basahin natin kung nakikita nyo. Ay mag-focus. Babasahin ko na lang para sa inyo. 3 hours charging siya guys. And 12 watts. Malakas siya kung 12 watts siya. Kasi yung mga clipper nga 8 to 12 watts siya. Pero kung ano siya, 12 watts siya, okay siya, good. Then, okay na siya. Set aside na natin siya guys. Then, yung iba pang laman, buksan natin. Yan. Expected natin, ito talaga yung laman niya kasi nandun na sa labas. Yan. 3 bala. Oil. Brush. Charging coil. Yan. Charging coil. Tapos, manual. Yan. Good na siya guys kasi yung mga bagong Kemei ngayon in English na yung manual nila. Kaya kung may hindi tayo maintindihan, yun, mababasa na natin. Hindi kagaya dati na in Chinese character siya. Yan. So, yun lang. Tapos na yung ating unboxing.